Gagawa tayo ng kayuran. Ngipin ng kayuran. Improvise ng ngipin. Gagawin natin siya square, parang square. Kailangan tingin ulit. Haluan na natin. Kailangan natin siyang welding. Tapos lalagyan natin ng ngipin. Guys, naparehas na natin yung ngipin. Lalagyan naman natin siya ng ngipin. Pampatalas. Tadaan! Kailangan ng welding. Parang ganyan. O, diba? Kulang na lang ng welding at saka detail para tumalas ang ngipin. Guys, mag-welding naman tayo. O, diba? Makina na lang ang kulang. Tsaka, ngipin. Gagawa muna tayo, base. Lagayan ng ating pinapa.
isang welding at wala ng baga. Para hindi bumitaw. Tcharan! Maka na lang sa ilalim. Lampas ang ating kahoy. Kailangan putulan. Amoy na. Ito ang ating machine. Galing sa sirang washing machine. Oh no! Hindi sinukat ah.